The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunya ni Lunes, petsa 15, kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Bicolana, ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, an sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, oralismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, asin sa mismong Facebook page kan sa tuyang congressman kan ako Bicol Congressman Zaldico na nagmamahal sa mga Bicolano. Maray na pagkahapon, partner! Oh! Lunes, petsa 15, aldawnin mga sweldo. Oy, duman sa mga empleyado. Saan mga empleyado? Siyempre, alam mo Sa magsuldo mga partner sa may mga trabaho. dahil trabaho. Aron sa kuya na jobless. Ayan, imposible ang jobless. Ika ang king of all, raketero. Jobless. Raketero partner. Yan. Ayan. And syempre partner sa mga nag-celebrar ngunyan kan sa inang kumpleanyo. Oy, Happy ang birthday. panahon tagyan sa luwas, day mo masabutan. Minsan mauran, minsan mainit. Garo man sa na politika. Yo, ganyan talaga partner. Aram mo, digdi sa mundo partner, there's no permanent thing in this world except changes. Yan. Ayan, kaya dapat permi kita partner naka-ready, naka-antabay, kung Adjustable. ano-ano. Yan, ang pigsasabi partner. Partner, ngunyan na pagkahapon, digdi kita sa urulay, edukasyon. Sige. Ngunyan kaya partner, nagpuunaan implementasyon kang limited face-to-face, kung sa in partner, maswerte ang Bicol Region, ang Albay, kasi igwa partner nin mga napiling Nakasabay eskwelahan na ma-undergo or nag-undergo partner nin pilot nahiling ko testing. duman sa TV, napagiulok ako, duman sa may parting Samar, ang pinag-utorisaran na mag face-to-face, sarong teacher sa kaduwa sa nanyang eskwela. Iyo nga niyan partner, si Duwang bigbanggit ko man. eskwela, duman sa classroom,
Sa kaso, Uni teacher, partner ang Makamurumundo kasi Anak ng duman Siupaw na partner buhay, sa may sabi ko. Sorsogon, di ba pag ma-plug ceremony ka partner, ang quadrangle or ang covered May court, wason. may wason paano yung estudyante. Ngunyan partner, 5 o 6 na estudyante, nakaarog ka ni partner, Makamurumundo. Pero yan partner, parte iyan kan syempre nag-undergo kaya pa sa amin ng kan pilot reporter testing. na nagbarita duman sa TV, yung bata daw na pinapasok sa eskwelahan, taduwa man lang, gusto nang umuli. Eyo, day man niya ki klase. Oh, day man niya ki harain niya sa mga classmate. Kaya yan partner, Ay, nangyayari alini ngunyan. sa Tandarura Elementary School sa Ligao City. Ayan. Duman man partner sa Sorsogon. Iyo may to sa tigbabanggit ko na nagkaigwa ng flag ceremony. Sabi kan mga estudyante, natangi arog ka ni. May question in mind. Tas syempre partner, mga aki. Pero partner, tanganing maintindihan tangon yan asin matabangan kitang itukar ining nangyayari partner na limited face-to-face. Kasabay ta sa ibog na linya kan telepono ang sa tuyang Regional Director kan Department of Education Bicol, Director Gilbert Sadsad. Maray na pagkahapon tabi, RD. Hello. Ayan, RD, maray na pagkahapon po. Waray na pagkahapon, Miss Maha, asin sa imong mga paradangog. Kasabay ko man tabi digdi Director ang sa kuyang kapartner si Mr. Siram. RD tabi, congratulations kasi kabali tabi ang Bicol Region asin mga nagkapira tabi na eskwelahan particular digdi sa Albay ang kabali digdi tabi sa limited face-to-face na pilot testing. Kumusta tabi RD? Ano tabi ang update? Sangon yan, nakapuo na kita. Actually, tapos na nga ni so half day man lang. So far, mayo man kita ning na ako ang report na bakong magayon, gabus man nauugma at naka-start na kita kang pilot implementation. Opo. RD, kumusta tabi? Ano ang naging paghahanda kang Department of Education Bicol? Ang ginibuta kay ni kang ma-identify ang inot ang tulong eskwelahan sa Masbate, pinagibutan na sindaning action plan asin kang madagdagan itong listahan na nakabali na nga ni ang Ligao asin ang Sorsogon City. Tiring man tigpagibutan sindaning action plan susog sa guidelines na tigpaluwas kang DOH asin kang DepEd. Nagkaigwa ning mga simulation activities kang nakaaging simana para talagang masiguro na smooth ang pagpuon kan sa tuyang pilot implementation. Opo. RD, piratabing, para sa karaman kan sa tuyong mga parantabay, piratabing eskwelahan, digdi tabi sa Bicol Region, asin ano-ano tabing mga eskwelahan ini? Sa Bicol Region, nagkaigo kita ning siyam na schools, tulo sa Masbate, ining Mary Perpetua Brioso Memorial High School, sa Milagros, duwa sa Masbate City, ang Gutusan Elementary School, asin ang Sinalungan Elementary School, digdi sa Sorsogon City, ang Buena Vista Elementary School, sa Ligao City, igwa kita ning 5, ang Balanak, Tandarura, Chungson, Busak, Malama. Opo. So, iyan po, RD, tabi isosyam na eskwelahan, digdi tabi sa Bicol Region. So, paano tabi, RD, ang naging guidelines o anong criteria tabi sa pagpili kay niyong mga naunambitan ng mga eskwelahan? Ining mga eskwelahan, actually, kung magirumduman mo tabi, Miss Maha, kang nakaaging aldaw, kang October, first week of October, nagpaluwas ang DOH ning first list ning mga school sa kwalipikado na magkaigwa ning face-to-face. Kita sa Luzon, Region 5 lang ang igwa ning 4 na eskwelahan kadto na niyaon nga ni sa Masbate. Alagad, duman sa 4, igwa ning saro itong acid na disqualify ninhuli sa nagkaigwa ning COVID positive incidents. Ganyan, kang bago magtapos sa October, nagkaigwa naman ning second list na tigpaluwas ang Department of Health na kung saan kabarali na ang Camsur, Cam Norte, Albay, Sorsogon City, Catanduanes, Iriga, asin Tabaco ning mga school sa kwalipikado. Opo. Kaya itong pag-abot kang lista, pigharapot ta ang mga superintendents, ang Cam Norte, ang Albay, nagpa-defer muna, igwa pa lang ang nangyaring COVID
infection sa lugar, ang Camsur, Camnorte nagpa-defer, asin ang Tabaco City, asin ang Naga City, ang natada po ining Ligao City, Sorsogon City, na kung saan igwa rin, ang Ligao, igwa po ning 20 shipping schools na nakabali sa second list na nasa low risk areas. Out of the 27, 5 po ang satong pinili, siyam man lang na slots ang tinaos sa Satuya. Opo. RD, aram ko tabi, grabe ang preparasyon kan sa indo tabing departamento. So ano tabi ining mga measures ka para masunod tabi ining health protocol, dahil man mabalgar? Inot katuwang ta ang barangay officials, ang local government officials kang munisipyo as in city, na dapat iguaning sertifikasyon as in support na tinausinda. Kung mayo po, dahil kita madadagos kay ni. Tapos tutang i-observe ang pighapod na shared responsibility. Dahil sa nakuha ining commitment kang LGU as in kang barangay, ang inot po ang barangay, yun po ang in charge sa pag-check rural daw kang mga aki as in kang maestra kan sa indang temperatura bago malaog sa school. Asin sindaman ang in charge kang mga aki na paluwas pauli na diretsong paulion sa saindang mga harong na dahil na magparaharapit-hapit. Ang barangay man ang responsibilidad sa pag-monitor kang mga naglalaog na tao sa saindang lugar. Opo. Ang school po nagdibo man ning mga pagi arog kang pag-provide ning face mask, alcohol sa satuyang mga aki, asin ang dahil dapat magkarawat sa laog kang eskwelahan o sa laog kang kwarto, napakatapos kang lesson, immediately paulion na ang mga aki, mayo ning recess o mayo ning karakanan sa laog kang eskwelahan, alagad pwedeng magbalon ang aki at magkakanduman lang sa sayang tupawan. Magayon tabi yan, RD, at least by that, masishare to tatabi na talagang nasusunod ang health protocol. RD, na may mentionar mo tabi na tapos na ang half day kay ni tabing pilot testing. How long tabi ang pilot and mo rin tabi maluwas ang evaluation? Matapos po ini sa January, as in bago magtapos ang January, maluwas man ang evaluation kung kita nag-succeed. As in, kung nag-succeed ang satuyang implementation, magkakaigwa na kita ng expanded implementation. Ayan, magayon pagdangugon ang terminong expanded. Sa gabos bagatabi, maski sa batas, pag sinabi mong expanded, magayon pagdangugon. Siring man digditabi RD sa limited face-to-face, magkakaigwa ng expansion. Ibig sabihin, little by little, baka magbalik na kita duman sa pigsasabi tang face-to-face talaga. RD tabi, since module man giraray po ang mga estudyante nagkakapera, ini po na mga nag-limited face-to-face, naka-module pa din po ba sa laog ka ni school? Hello, Maha, may nag-disturb sa ano nga ni? Apo, since ngunyan bagatabi RD, yaong kita sa limited face-to-face, mga nagkakaperang estudyante naka-limited face-to-face, so iba man tabi nagmo-module. So, kumusta po tabi RD sa laog ka ni school na nag-undergo ng limited face-to-face, may module pa din ba ini yung sisirimbagan or purely tabi limited face-to-face na sinda? Yes, combination pa rin yan ng module as in ng face-to-face. Tanganing, araw kaya niya mangyari Maha, kasi half day lang yan, limited ang time, dapat may module ang aki, tanganing nabasa ninda na sa mga lesson, asin ang maestra pagabot sa eskwelahan, mapaliwanag na, ngayon madalian na. Kumaga sa advance na ang pagbasa kang mga aki, nganing pag nagtukdo na, kumaga sa madali nang maintindihan. Opo. So module, kaipuan pa rin. Opo. RD, if ever tabi na ang limited face-to-face, tapos na tabi, tapos ma-expanded na, ano ang difference kan expanded sa limited? Pira tabi ang capacity kay ni? The same manggiraray ang capacity, but ang pigsabit ang expanded, madagdag kita ng number of schools na ma-conduct ng limited face-to-face. So ini tabi ng expanded or expansion, mangyayari tabi ni sa mga added schools na ma-undergo tabi ng limited face-to-face. So bako man duman sa number of student na i-allowed tabi for limited face-to-face. Iyo po. Madagdag ng schools
alagad ang number of students per classroom magiging the same man giraray. As in, ang manera, the same pa rin. Opo. Only the number of schools na ma-implement. In terms naman, RD, tabi sa selection kan mga students, paano tabi ini napili? Like for example, Sulima, paano tabi ini pinili kan eskwelahan? Ano ba ini ba sa mga achievers? So, mga matitibay or with consent or ano po tabi ang naging criteria or guidelines? Ini po si may mga permiso sa local government unit, may permiso sa mga magurang. As in, ito talagang nasa low risk area na nakapasarman sa pigapod na school safety assessment. Opo. Partner, baka may dugang katabing Ayos kahabutan. na partner, maliwanag na maliwanag. Dangog ko sa paliwanag ni Direktor, mapadapit yan sa pilot kuyan ngunyang kan face-to-face. Opo. RD, baka tabi igwa kaning pangapudan sa tuyang mga bunggurang, mga para tukdo, asin mga estudyante, go ahead po. So far, dahil naman kitang gayo ning sasabihin, kundi let us all pray na maging successful ang implementation. Okay po. Opo, Director Gilbert Salzad, mabuhay tabi ang Department of Education. Mabuhay tabi ka mo, asin salamat sa indo tabing panahon, asin oras. So, yan Ayan, partner. naputol na si RD, pero So, tamang-tama, partner. Ang nagkaigwa sa nakipilot na face-to-face, Ligaw and Sorsogon City. Aha. So, ibang mga... Nag-defer, partner, nag-decline muna so tabako, so Naga, albay, so Camarines Cam Norte, Sur, Cam Norte, dahil igos in the partner nin halangkaw, ning kaso ning nagpositibo sa COVID-19. So, ang importante kan partner na iling tanan na padikit-dikit partner, nagkakaigwa na kita sa ning Enero pa pag-asa pala- na magbaramigan sa Enero klase. pa pala magkakaigwa ng expanded. Iyan. Pag Naging positibo, successful. magayon, so output kayo Pero kung magkaigwang pilot. failure, baka Siyempre. ba kung expanded? Ano na? Baka lalong... Oo. Pero ang importante partner, ining terminong expanded, mangyayari ni sa dugang na eskwelahan. Ayan. Ang ibig sabihin kan expansion so bago, bako so duman sa eskwelahan mismo. Bako Kundi mismo so, kadagdagan ng mga eskwelahan. na ma-undergo ng pilot. Halimbawa, Victory Village nga elementary school. Nakapasar nga yan na di sunod Puro undergo Elementary pilot. School, Correct. Lamba Elementary Yan. School, Maslog Elementary School. Correct, partner. Hanggang maubos na partner, yan ang kinagayunan. Pero so limitadong estudyante, yaon man giraray to observe health protocols. Bawal pala mag-recess ano. Oh, may mga Diyan sa kwan. ikaw man giraray Dai, partner. magdara ka ng pagkaon, pero Yan, dumang ka lang sa dumang ka tukawan lang. mo. Recess man giraray to. Oo, nakatugaw ka Kung lang. di ka pwedeng maglakaw-lakaw ngayon, magbakal ka ng mga Dae, tusok-tusok. kasi ura ka man nababakal Bakal ka lang ng sa palamig. labas. O ano, Dae, hindi ka pwede. kasi Dumang ka lang sa limitado tukawan man mo. sa oras mo. At the same So, time, pinakamaray ka yan, limited man pag sa imong ma-eskwela para ka, iro-iro. Pag eskwela ka, mainit na maluto, adobo sa asin. Yan, hotdog, Dahil chicken ka or na mga egg. adobo sa asin. Ano pa ini? Umba. Yun ang daraw mo. Tayaw ka sa tukawan mo eh. Purte, ano? Tapos yan, dumanso sa imong, bala ka na kung ano, so usual mong tiga-lunch. Bawal mo na magjulin-julin. Bawal mo na Tatsian. Bawal mo na magsakat kung sain-sain, partner. Dumang ka lang sa tukawan Bawal mo. mo naman ligaw sa mga kapwa estudyante. Yan. Yan. Diyan ka, partner. Kumusta ang sa imong elementary life? Elementary life? Kuyan, ang chinilas ko kabang. Minsan blue sa ibong, minsan pula sa ibong. Nataman. Wala man akong pambakal chinilas. Nag-aabang ako kan mga pigaanod na chinilas sa salong. Kaya pag nakakuha ko ngunyang kipula sa aga blue, iyon na pigpapadis ko. So, pig-iisip mo Bako pang parehas ang size. Sana tag-uran. Kananing ano, So short ko kay to. mulos ang So short ko kay to tubig. sa kalumaan, taday pa akong pambakal. Luho. Irimulmol. Bako may luho, pig susuldot pa kan kaklase ko. Ibang Yan ang experience buhay. mo, partner. Ang lapis ko kay to arog na sa nakano. Tapos pigkakagat-kagat mo so Aday, bambura. may sikreto. May bambura ba ganti Di arog na sa kagat? nakan. Kung akong rubber band, lalagan ko ding so kawayan baga duman garo kuan, karig lumaba-laba. Lalagan mong plastiko. yan. So kaputan mo, Kawayan na. Hindi talaga. lapis Yan sa ang puro. dedikasyon mo, partner. Yeah. Alisin determinasyon mong makapagtapos. Anyway, partner, nailing man subunga kan magurang mo, partner, kapangalan, Ayan. isang Mr. Siram. Kaya lang, pagkada pagtapos kan taon, ako ang gulping medalya kay ito sa ka-honor. So mga kaklase kong aralabang lapis, day man. So mga balon, soft drinks, Day, tapos takon minsan, hamburger. pag nag-aarog sinda, pati pangarang ko, piga-aarog ninda. Kaya narireparo ni teacher na kinupyahan. At hindi ka talaga, part. Kaya kamo, Pero sa mga estudyante dyan, dapat nagkukupya. Dahil may kasabi kawat ang pa kayo, pangaran. so piga-aarog taan. Ano ito? Text na po ka kayo. Pogs.
Ang nabutan ko, Pogs, na partner. Mabakal ka ngayon duman sa churchicheria, may kasabay doon. Ang mga title kan, mga text kayo, Daniel Bartulo ng Sapang Bato. O, ayan, mga siring kaya. Pag binukasan mo sa Igwa pa chicheria, kayo. igwa daw man yung mga Power Jolen. ragan kayo text. Igwa pa kayong text na ang title, Ben Tumbling. O, ayan. Pairibugan kami kayo, kay ginanahan. Ngunyan ko minsan nalilingaw ka na may klase na, sisiring kan maestro. Ang arumdum ko, partner, Pogs. So, bilog baga, partner. Ayan. Pigaali mo sa karton na nakaarog ka nito. Si paparantay mo. Tapos Julin. Julin kayo daw, pak! Ang padara ko lang kay Julin. Gabaton ko minsan sa bulsa. Anbag ko, nagkatanong. Julin. Last di ko pa, partner. Di ba? Arog-arog ka yan. Di ba? Yan tapos, mga elementary life. Anyway, partner, yan ang Pero update kayo, kami dahil mga kitang problema, kaksyon. tading pandemic kayo. Kaya oral daw, face to face. Ayan. With your Partner. teacher, with your principal. Correct. Sa sakuyang pagbelta, partner, ano ang mangyayari? Sa samuyang pagbabalik, nanay na may problema sa salud, nagrani sa Action Call Center, yan sa pagbabalik ang tamang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang, Bong. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi!
aktibidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Mahirap talaga kasi marami namang balon kaya alam malalayo. Tapos minsan talaga pag konti yung tubig. Tapos mahirap talaga. Po, mahirap kasi po nasa kami sa balon na konti ang tubig, sasalok pa. Tapos minsan po kami sa sa biyanan ko sa naman doon po kami kumuha ng tubig, minsan naglalaba. Mahirap dahil sa karayuan, matanglay ang pagbatlay sa ang tubig. Pati ka batlay ko sana yan. Kuanan, tulong buhil ta ako diyan sa karayuan yan. Puwira di sa garo-garo dan sa inuman dito sa bubon. Ayo, ang piga ko ang kung muli yung tubig diyan sa bubon. Ay ginan mga 200 metros batlay. Sobrang salamat. Saka sana tuloy-tuloy na yan. Hindi nasasakit yung leeg mo para sasalo. Tapos, kami, nag-mineral kami. Yes, tipid na. Ang pagkakaiba, kung minsan, kung naguran baga, lubag ang tubig dito sa bubon, diyaw ang naguran, pero may malisaw ang tubig. Nga mo, ang pagkakaiba dyan. Wala man kami sadya na kami nagkukong inuman. Wala man balang nangyayari sa buhay naman. Yakin magsalitan to yan, di man. Talagang okay naman. Marayon, okay naman. Okay naman. Maray na namit pati din sa tubig. Marayon. Nagpapasalamat ako kay Salvi ko. Nagpapasalamat kami na nagkaayo kami ni Dini. Karag sana ang patubig dito sa barangay naman. Salamat po kay Congressman Salvi ko. Salamat. Maraming salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ng tabang Ora mismo! Maray na pagkahapon, beltada kita partner sa tuyang programa. Ngunya naman na pagkahapon partner. May bisita kita. May bisita kita. Maray na pagkahapon tabi, Lola. Maray na hapon ma'am po sa Indo ma'am. Kumusta ka po? Ito po. Mabuti naman. Ayan. Yan ang pinaka-importante, nanay. Mabuti ka po. Anong pangalan nasa po ni mabuting Manay? kalagayan. Ako po si Aida Marbella. Aida Marbella. Opo. Ano po, Taga-saan nanay, ka ang po? rason? Taga-sain sa partner? Barangay Ilawod po. Ilawod. Ilawod 1. Candaraga. Area Extension. Kandaraga. Opo. Purok 7. Ano po ang rason, nanay, tanata po nagrani ka sa Action Co Center? Nagrani po ako digdi, sir, ma'am. Parang dahil na kaya nung aki ko na magpabulong tayo. Nagiham ki sa mga bagay na dahil mag-expect. Ay, tamang-tama, partner. Eyo, tamang. Ilingon ta so kuyan kayan. So mismong detalye sa paagi ni Aika Ferry. Ayan, may istorya yan mga kaaksyon na dalanon tayo ni sa istorya ni Aika Ferry. Ano po? Sa maliit na barong-barong na ito, naabutan namin ang 68 taong gulang na si Nanay Aida Marbella. Dahil sa katandaan ay mahina na din siya. Idagdag pa ang mga iniindang sakit tulad ng high blood at pananakit ng katawan at binti. Ngunit mas kalbaryo para kay Nanay Aida ang pananakit ng likod dulot ng scoliosis. Mangiyak-ngiyak din na ikinuwento sa amin ni Nanay Aida ang kanyang dinaranas dahil sa deformation ng kanyang likod. May asawa at 2 anak si Nanay Aida,
Ngunit dahil sa pandemya, walang maayos na pinagkakakitaan ang kanyang pamilya. Matagason na makulugon na halos. Dahil na ako magtindog. Kung matindog man ako, naghahanap ako ng mga kakarabitan. Kung minsan, tigiganito kan sentido ko. Bukod sa iniindang sakit sa katawan, problema din ng pamilya ni Nanay Aida ang epekto ng pandemya. Kwento niya, minsan ay wala na siyang maihain na pagkain sa lamesa. Dagdag pa ni Nanay Aida, hirap silang masustentuhan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya naman simple ang hiling ni Nanay Aida, ang kaunting tulong galing sa Action Co Center. Dapat tabangan mo po ako na makabakal ako mga bulong saka. May matawan man lang po kaming ayuda sa pagkaon. Alimbawa, baga mataon man ako ng bulong, madam. Dahil man ako kipagkaon, baka ano ko yung mainon. Sa ngayon, tanging ang pananalig lamang sa Diyos ang nagpapalakas kay Nanay Aida na balang araw ay magiging maayos din ang kanyang kalagayan. Yan, partner. Nadalanta ang istorya ni Nanay Dinumanan pala Aida. mismo ni Binibining Malamig. Aika Ferry. Oo. So yan, partner. Igwa pa lang si Nanay ni scoliosis. Nailing mo ito, partner. So ano niya, medyo may kurbada na. Ano po. Pero ang taon mo na po tabi ni Nanay pigmamati na sa likod mo? Nung 50 ata ako. Pakiran nila po. Tiya, Yan. kan 50 years old ka. Ngunyan po, Nanay, pera ka na. 68 years So, old. 18 years na. mo nang pigmamati po. Tapig tataram kan nagum ko pag masimba kami, masangli baga po sir. Naiiling niya, bakit naman daw tumatambok yung likod ko? Alin ba dito sa parte ng katawan ko yung masakit? Sabi ko, parang wala naman ako nararamdaman na masakit. Pero pinag-ano ko man sa salamin, hindi ko man makita. Basta nakikita yan po ng asawa ko. Sino po ang kasama-sama mo ngayon sa bahay? Ang kasama ko po, iyan na anak kong bunso. Ay lang po lahat ang anak nyo? Dalawa lang po. Dalawa lang. Bata nag-i-eskwela pa po. Opo. Si Mr. Hain na si Mr. Ito po sarong ta. So, agom ko po, ano man, dati siya po so high blood yun, asthmatic pa. Nag-early retirement nga sa trabaho ta. Dahil naman po, sir, kaya. Dati po, anong trabaho ni Mr.? So, agom ko po, machine operator sa saro pong company na exporter, manufacturer, doon po sa Valenzuela, Paso de Blas. Oy, so matuan mong aki, ano pong trabaho? Sahin mo So, yan, yung panganay mo. Opo. So, panganay ko po, parang nag-aatama na lang no tugang, kan agom ko, taduang daraga, saro, nagadam pa lang kan September 1. Kaya, Ano na po ngunyan, kung nag-file ng early retirement si Mr. mo, ano na ngunyan ang pagkabuhay ni Door hanap buhay? Dahil na nga, ito parehas na po kami sir, senior citizen. Di sa'yo po kamo nagkukuha ng pagburo gastos lamang. Eh, di ba may mga tugang man siya? So mga aki ka ito, iyo po an may mga trabaho na ta, nag-eskwela man. Para bagang saro-saro, day ka na mahagad, tigko ko sana naman sana. Pero day po, nasusubog man ka mo. iyo po, saka ako po, may mga tugang man. Sa mga tugang ko, karpintero man sana po, mason. Ngunyan, bata kaming magturugang, tigdiriit man sa ng aki, duwa tulog. May mga nakatapos man, pag nagsweldo, ito sa'yo na tita, dagdag mo panbili ng pagkaon or ibili mong gamot. Ano po ang dating trabaho mo, Nanay? Dati po, nung makatapos ako mag-adal, nagtrabaho po ako, so ano pa ka ito? Isarog pulps and paper mill. Sa may Kilikaw. Opo. Sa madali isa ng parang may nag-alok man sa akin, so pinsang kong lalaki, cost accountant. Naglipat kami sa New Asia Enterprises. Chinese po ang mayari. Pagkatapos, manufacturer man, exporter, nung mga noon patok sa mga abaka. Pagdadangog ko siya, partner, pag nagtataram si Nanay, Oo. iba ba Parang, akala ko nga retired teacher. No. Tapos po ako kasi ng Bachelor of Science in
commerce, major in Marketing, kaya po. Then after nung graduation ko, while ago, naka-work ako duman sa Isarag Pulp and while Paper. ago, sabi ko sa imo partner, ngunyan po So yan ang nanay, sitwasyon. So gaano po kahirap ang buhay na wala kayong hanap Hanap buhay ni buhay. mister, Diyos yung ko anak po, mo, sir, wala ring hanap buhay pa. napapayak akong grabe ta. Before, nagdakula niya na dalawa kong anak. Sa pagkaon, sa suagon ko, mahilig sa pagbagong sweldo, may kwarta. Day ka na mataram na, bakal na kainin no, alam kainin. ang tinuudan po ninda, maray na buhay. Opo. Napapayak ako to. Paano, day pa yan po, sir, nakagraduate. 3-year college pa lang yan. Pigagad ko nga ning tabang dindi pa yan. Educational assistance. Opo. Saan po nag-ieskwela siya? Ngunyan po sa STI sa nag-eskwela. 3-year college pa lang, makakuha man lang po ako sponsor sa kanya ta. Makaano man po. Makatapos lamang. Ano? Opo. Paano man kung dahil makatapos. Opo, i-assist me po siya nanay hata sa sunod na kralasihan, ngunya na palalaog yung 4th year, i-assist mo po siya. Tanganing makabali an sa imong aki sa educational assistance. Madam, so problema ko pa bagang ngunyan. Bata may ilang na ako. Dapat every 8 of the month, yan po ang tuition fee niya. Dahil ko nalugod na bayaran so, ano ba yun? October? Opo. Di ba ngayon? November. Is November. Opo. Lumipas na so 8. Iyo, dahil mo na bayadan dahil igwa kang kamatean, pati Iyo si mister. Opo. Tapos ngunyan, hirap ka mukan sa indong pagkakan. Opo. Sana kung may mga nagdadangog dyan na mahuyong buot, maliban digdi sa magiging tabang kan action ko center, ora mismo baka may gustong magtabang dyan. Ayan, oo. So mga willing po dyan, open man po na mag-receive si nanay. Ano po nanay? Opo. So may mga sobra-sobra dyan. Pero before that, tabi nanay, an sa imo pong kahagadan, tutukan tangon yan. An sa imong kahagadan po, an sa imong pang-urual daw na gastuson. Opo. Tapos tanganing Saka- makabakal ka man kan sa imong pang-maintenance. Sa kasupagkakan. Ayan, importante yun Important- po. Opo. Kasi pag day kang ginakan, ang hawak mo po, Mas lalong- madidrain po yan. So, ang tendency Pag po, day ka na utak ko talaga sabi ko. maangos, day ka na mabubuhay. Initialmente, nanay, nadangog na po ni Congressman Saldico kan ako Bicol ang pangangaipo mo. Kaya, initialmente, igwa na siyang ipinadara para makatabang na tulos sa imong Ayan, tiyan. pang Ora maintenance, pang bakal ni muning pagkakan, tabi nanay, akoon mo tabi ang cash assistance, medical assistance para tabi sa imo nanay. Ika na ang bahala po. Siripon mo, manay, baka siripon ora ning mo laog nanay. susubre. Ilingon mo tabi nanay, kung Baka, pira yan. malay mo kung napaagi sa talpakan so nagdadara kaya. Aha. Ay, igwang laog. Igwang laog, opo. Dakulman. Dakulman. Oo. Oh. Ayan, Opo. May padara na pong tabang sa imo. Si Congress, maliban dyan. Maliban dyan, may Ang kwarta problema ka mo na sa pangbakal pagkaon. ning medical, pangbakal mo ning bulong, Pagkaon. maintenance. Ang problema niya, partner, Pagkaon. May padarang pagkaon si Congressman Saldico. Diyos ko po. Laog, Ayan. Miss Beautiful. Miss Shaira Alvarado. Di ko na naman namin bidan si Shaira Tasubok. Iba na naman. Nanay, bagas, dilata, asin ano pa man tabi na niyaon dyan. Regalo yan regalo sa imo po ni Congressman Saldico kan Saldico. ako Bicol Party List. Anong masasabi mo po kay Congressman Saldico? Diyos maray na hapon po, Congressman Saldico at saka Congressman Pido Garbin. Pido Galvin. Maraming salamat po. More blessings sa Indo. At saka, sana po igwapang mag-abot na tabang sa kuya. Sabi ka na aki ko, makaahon man lang mga sandali kahit 3 to 4 months na by January, laog naman po siya sa trabaho, makabalik. At saka, dahil ko aram so, sa rungtugang, kan agom ko, tapig operaran sa buto. Kung anong na nangyari, dahil ka, kumbaga sa ano, Basta yan po sir, initial na tabang ora mismo ni Congressman Saldico na Bicol. Kung igwa pa po nin mga muya po na magpaabot nin tabang, makakaabot yan sa Makakaabot. Basta nanay po, sa problema mo sa educational assistance kan Ayun sa imong po, aki, madam. i-assess ba po yan kanako Bicol Party List. Yan po nanay, may Opo. staff po na maasikaso para sa iya. Congressman, inagad ko po, namtabangan po ang aki ko. Diyos ko kung dahil makatapos, ano man makukuha ka na aki ko. Saka, kung
kamong duwa po. Maraming salamat sa tabang ninyo. Napapaibi ako sa kamutakan mi. Sa kahaluyang kang panahon. Ngunyan sana po ako kung dahil ako nagkahilang. Dahil ako nakatungtong sa mga araw kayo. Kusugan tananay ang sa tuyang buot. Ano? Iyo God po. is watching us At saka- from a distance. Harayo po naiiling niya ang sa tuyang mga pangangay Iyo po yan, Pero pangadji iyo po ko yan ang katuyuhan. Madam, Iyo po sir. yan ang katuyuhan manay ni Congressman Saldico kaya binilog po ang programang ini tabang ora mismo kan Action Co Center para po makapag-alalay asin makapagtaunin ayuda sa mga kapwa niya Bicolano. Ayan, matabangan po sa mga talagang tios na mga kababayang Maraming Bicolano. salamat po, sir, madam. At Okay. sa King Opo, Congressman. you're always welcome, tabi Salamat, nanay, para hay ka salamat. po, asin na, Sana, mawaran, sana nin magbulos ang pag-asa, tabang sin pagtugod pakimanay. sa mahal na More Diyos. blessings sa Opo. lahat po. Opo. Mga tugang sa tuyang pagbuwelta, yan na iling tanatabi, pasasalamat ni nanay, partner, natabangan ni Congressman Saldi, Ora ni mismo. Congressman Pido, kanako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, sa samuyang pagbuwelta, may maklaim kan sa iyang ginanahan na brand new tablet, asin may manggagana pa ni na brand new tablet. Ang tabay sa nakamong mga tugang, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. So, kadipisil talaga. Biro mo yan, bulod yan, sasakat kaming bulod, tapos sasarok lang para makakuha kami ng tubig, tapos iuli na mo didi sa balay na mo. Ay grabe. Grabe kasi sa mga tao dito, yun nga, pumipila sila. Kung minsan walang maigib kasi naubusan na. Dahil nauna, may mga dalang container na nawala ng tubig. Ano po, dati po mag-aga po may nag-aalat dyan. Ay sus ko, dipisil yun. Grabe ka dipisil. Tubig talaga ang problema sa Panoypoy. Amo ang pinaka number 1. Sabi ko, mas grabe pa sa, kung sa bagas madalian, ang tubig di mapagalan talaga. Na pagkwaan, pag lalo king tigturong. Tabo ang Panoypoy po, no, di talaga nagakuruko. Kaya, sa tunong wala pa ya di Odisan, nagapirila kami di hanggang minsan ani na stress na sa mabubas, dili pa kami nagapila dili sa udi sa puso ya de. Yan ang kuan mo.
importante ito ayun na kami na kukuan malinig na tubig dito sa barangay namon. Mas importante kaya ang malinig na tubig kuminsan kaya di kaya ang source na di po ang pinakamalinig talagang tubig sa barangay Panuypoy. Ay, super. Grabe talaga ang katabangan. Naugma akong natawan. Muna na akong babira ko. Grabe yung katabangan na natawan niya din yung water system din. Ako Bicol ya din. Subuong Panuypoy. Grabe yung kaginawan talaga. Hindi na ako na-dipisil na nagabuwas na didi. Ako naranasan ko talaga din nagabuwas. Nagabuwas kami didi naglulat ng tubig. Nga hindi na. Unong oras na sa akas ko pagpanganakan, sumagod ka, ay tubig abuton. Sa tura, makapila ka hanggang alabaan ng pila. Nga na ora na pila. Open ka dyan magsagop, magregos. Magregos ko sa didi. Minsan sabi ko, ingatan ta ding tinawsatan. Inaabot ko man na dakilang pasalamat naman sa mga taga-Didi, tapos kami buong council, mga taga-barangay Panuypoy dahil sa nabigyan kami ng dakilang na katabangan. Blessing yan sa amo dahil may water system na kami. Thank you very much sa Ako Bicol at saka kay Congressman Saldico. Wala pong tabang. Kaya maraming salamat po sa Ako Bicol tapos kay Congressman Saldico. Ay, nagpasalamat ako sa Ako Bicol. Sa tinaw sa mga, bukan sana sa mga service na itinaawan niya na nakikita ko man maski sa TV na itinaw ng Ako Bicol. Grabing pasalamat ko sa niya na grabe ang kaginawan sa tinaw sa mga na tubig. Na mo ang number 1 na kakaipuan naman didi. Na pinagadipisan lang naman ng pagtubig nga na, hindi na kami nadipisilan. Kaya, very good. Salamat sa Ako Bicol. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ayan! Nakikigig ako, partner, pag ika ang nagbabalik. Ayo kaya dit sa na, kada basa ko ka ng script dit sa nang ako ang nagbabalik. Niya kung pampira ang nagbabalik niya. Mga tugang niya ng pagkahapon. Ayan, napaulong si Bus Lear. Anyway, kaibahan tango niya ng pagkahapon si Mary Grace Salvador. At sa kuyang maswerteng tablet winner ka na kaagad niya tong episode mo rin na pagkahapon. Mary Grace Salvador. Salvador, anong mo si Maha Salvador? Good afternoon po. Si Philip, si Pading Philip. Ano? Pero bistado mo sinda? Apo. Ayan. Kumusta man, magayon man? Nailig Si mo na Kapando. sa personal? Si Say kamukha ni Maha Salvador. Si Say da. kamukha. Hindi ko wala. Ay! Dahil mo aram ko si Say. Ay, ikaw po. Ayan! Sabi niya, partner, ay, ikaw po. Ayan. Pero ang taon ka na? 19 po. 19 years old ka na, kulaunan ka na. 19 years old. From Dunsol, Sorsogon po. Oh, Dunsol. Makontrobersya. Nabalitaan mo so nangyari sa Dunsol? Yes po, nung Friday po. Kilala mo yon, mga yon? Kilala mo si Bicoy? Hindi. Ay, susos. Oo. Kilala mo siya? Hindi Sa po. pangalan lang? Sa pangalan. Yung iba, yung mga biktima, kilala mo yon? Opo, mga tumatakbo. Mga tumatakbo. Yes, opo. Sa Kumusta man Ano sila? mga baribarita duman? Mga maray na tao man itong nagkabiriktimang ito? Opo, mga mabuuton po. So namundo ka sa pangyayari? Siyempre po. 19 years old ka na, Mary Grace? Apo. May boyfriend ka na? Wala po. Bakit? Bawal mo pa, galitan pa ako ni na papa. Stricto si mama buda si papa? Yes po. So yun na decision mo, bako man na. Bilib ako, partner. Bako man so sa diri mong kagustuhan dahil because. Bilib ako, partner, sa mga araw kay Ning. Hindi man po susundon ko man po sa inda tiga sunod man po na inda sa gusto. Kagusto. Tama yan. Araw mo, partner, bilib ako sa mga araw kay Ning daraga. Na araw kaya iba man may mga iba man na daraga, yun ang nagdadayo sa lalaki. Siya nga ni partner, strict ang parents niya. Sabi nga ni niya, tiga tauman sa iya kan magurang niya ang mga gusto niya, kaya bilang pagbalik niya man kan sa iya nga so kagustuhan kan Sana magurang all. yun ito. Sana all. Pero igwa kan man kuta ng mga crush. Siyempre. Igwa man kuta ng nag-relasyon sa imo. May may naghahapot pero Paano mo sindapig sabihan? Oy, day pwede.
sabi ko hindi po pwede. Sabi ko, kung pwede, friends na lang po. Maghalat na lang. So, pwede pala as a friend. Ayan. Nagtutubod ka na kung Pwede sila talagang maglakaw-lakaw kabuka mo, duman sa dangkalan, kandun sol, as a friend. As a friend, tama. Pero may pwede sa kwan. Yung muna partner ang ninda. Ay, saan ka nag-eskwela? Sa Dunsol Community College. Naka-ID pa siya partner, Dunsol Community College. Anong kurso? Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in electronics. Halin ka sa eskwela nindo. So, tataw ka kan mga electronics? Sinulog mo lang talaga sa ID. Tataw ka na kan mga electronics? Tingong tado, dahil nag-iilaw ining saro. Baka pwede mo. Yan. Pwede yan, kaya mo yung kalikuton. Ngunyan po hindi ba bukutan hindi pa. Ano pa sanaan mga kaya mong kalikuton, i-fix? Oo, ayuson. Wala po po ta, wala pa man po Aday pa si Aday pa. More on lecture pa sa nakamo. Okay. Sa day pang experience. Di ba, ang importante yun, may brand yung tablet na. Ang importante, so sa imong kapagalan, pag intradigdi, uya na, nagbunga na. Ayan. Aday mo na bubuka, partner. Ayan! Congratulations! Brand new tablet halik kay Congressman Saldico. Para kay Mary Grace Salvador kang Don Sorsogon. Ano Mary ang Grace, pagmati? ano ang masasabi mo? Ano ba nung pakiramdam mo na yaw na sa imo ang regalo ni Congressman Saldico? Siyempre po, happy. Dati po nagbabakasakali lang ako na mapili. Ngunyan po, nanggana na po ako ng brand new tablet na magagamit ko po sa pag-eskwela. Dangan sa pag-eskwela man po ni Kuya. Anong masasabi mo kay Congressman? Kay Congressman Saldico at kay Congressman Pido Garbin, thank you so much for this opportunity. Napakalaking blessing po nito. Ayan. Wow. Partner, sa mga estudyante. I-share mo man sa mga kapwa estudyante kung anong mechanics. Sa mga gusto pong manalo, simple lang naman po ang mechanics. I-add or i-search ang Action Cost Center sa official Facebook page nila. Abangan ang kanilang live tuwing Monday to Friday, 1 p.m. Mag-comment lang po kung yata po gusto nyong manggana ng brand new tablet kung ano po sa ibang pa-premium na inda. Dahil man po paglingawan, mag-tag ng tulong o higit pang Facebook friends. Yun lang po. Ayun! Panagataram siya, partner, girl siya si Jinjin. Isinaslaw, sa kuyang inaanak, partner. Congratulations! Sa imo, ayan gamiton mo. Si Jinjin, so nakatupis, kansa daw. Kay Juan sa sayang agom, nag-ano sinda, nag-enjoy muna. Pero honeymoon man suduwa. Anyway, congratulations, tabi sa imo, gamiton mo yan sa imong pagklase. Partner, ngunyan, iguanan naman kitang maswerteng manggagana ni brand new tablet. Siya si Christine May Balasta. Ayan, congratulations, Christine May Balasta. Ano ang mensahe ni Christine May Balasta? Yan sa iyang mensahe. Magandang araw po. Ako po si Christine May Balasta, taga Kapalonga. Kapalonga, Camarines Sur, Tagalog District. Pangalawa po, Kapalonga, Camarines Norte yan. Kapalonga, Camarines Norte, Tagalog District partner. Pangalawa po ako sa 5 magkakapatid na lahat nag-aaral at nasa ikalawang taon sa kursong BE-Ed dito sa Kapalonga College Incorporated. Samantalang ang panganay po sa amin ay nasa 2 taon naman ng kaparehong kurso. Nasa senior high school po ang isa kong kapatid at ang 2 bunso namin ay nasa elementary. Humihingi po ako ng tulong na sana ay isa po ako sa mapiling mabigyan ng gadget na magagamit naming magkakapatid para sa aming online class. Yung dati po kasi naming ginagamit ay bumigay na dahil na rin sa kalumaan at napuno na rin ang storage dahil mababang klase lamang itong cellphone. Sa ngayon po, nag-start na ang klase namin. Ramdam po namin ang hirap dahil sa kakulangan namin sa gamit pang online class. Samantala, ang tatay po namin ay walang permanenteng trabaho dito sa probinsya mula nang matigil siya sa pagtatrabaho sa Manila bilang construction worker. Ayaw ko naman pong mahinto sa pag-aaral dahil may pangarap po ako, kami ng mga kapatid ko, na kahit alam naming mahirap ang buhay, kailangan naming makatapos dahil ito lang po ang pag-asa namin na makaahon sa kahirapan ang aming pamilya. Sana po matulungan nyo kami. God bless po at sana ay marami pa kayong matulungan na mga estudyanteng katulad ko. Naghihirap ngunit nagsusumikap para sa magandang bukas. Maraming salamat po. Ayan. Alaton mo tabi, Christine May Balasta. Naghihirap pero nagsusumikap para sa magandang bukas. Ayan, mabuhay ka. May makontak sa imo, congratulations. Christine May Balasta, kung paano mo makuha at matanggap itong iyong brand new tablet. Ayan. Sa samuyang pagbabalik, cash raffle na, diyan sa nakamo, babalik pa ang Tabang Ora Mismo.
18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. So, kadipisil talaga. Biro mo yan, bulod yan, sasakat kaming bulod, tapos sasarok lang para makakuha kami ng tubig, tapos iulit na mundi day sa balay na mun. Ay grabe. Grabe kasi sa mga tao dito, yun nga, pumipila sila. Kung minsan walang maigib kasi naubusan na. Dahil nauna, may mga dalang container na nawala ng tubig. Ano po, dati po mag-aga po may nag-aalat dyan. Ay sus ko, dipisil yun. Grabe ka dipisil. Tubig talaga ang problema sa Panoypoy. Amo ang pinaka number 1. Sabi ko, mas grabe pa sa, kung sa bagas madalian, ang tubig di mapagalan talaga. Na pagkwaan, pag lalo king tigturong. Tabong Panoypoy po, di talaga nagakuruko. Kaya sa tunong wala pa ya di Odisan, nagapirila kami di hanggang minsan ani na alas 3 na sa mabubas, dili pa kami nagapila dili sa udi sa puso ya di. Yan ang kuan naman. Importante kita ayun na kami na kukuan malinig na tubig dito sa barangay namon mas importante kay ang malinig na tubig kuminsan kaya di kaya ang source na di po ang pinakamalinig talagang tubig sa barangay Panoypoy. Ay super. Grabe talaga ang katabangan. Naugma akong natawan. Muna na akong gabira ko. Grabe yung katabangan na natawan niya din yung water system din. Ako Bicol ya din. Subuong Panoypoy. Grabe yung kaginawan talaga. Ako, hindi na ako nadipisil na nagabuwas na dide. Ako naranasan ko talaga din nagabuwas. Nagabuwas kami din naglulap ng tubig. Nga hindi na. Unong oras na sa akas ko pagpanganakan sumagod ka. Ay tubig abuton. Sa tura, magapila ka hanggang alabaan ng pila. Nga na ora na pila. Open ka dyan magsagop. Magregos. Magregos ko sa digde.
minsan sabi ko, ingatan tading tinasatan. Inaabot ko man na dakilang pasalamat naman sa mga taga-Didi, tapos kami buong council, mga taga-barangay Panoypoy dahil sa nabigyan kami ng dakilang na katabangan. Blessing yan sa mo dahil may water system na kami. Thank you very much sa Ako Bicol at saka kay Congressman Saldico. Wala pong tabang. Kaya maraming salamat po sa Ako Bicol tapos kay Congressman Saldico. Ay, nagpasalamat ako sa Ako Bicol. Sa tinaw sa mga, bukan sa mga service na itinaawan niya na nakikita ko man maski sa TV na itinaw ng Ako Bicol. Grabing pasalamat ko sa niya na grabe ang kaginawan sa tinaw sa mga na tubig. Na mo ng number 1 na kakaipuan naman didi. Na pinagadipisan lang naman ng pagtubig nga na, hindi na kami nadipisilan. Kaya very good. Salamat sa Ako Bicol. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Partner, maray na pagkahapon sa tuwing mga parantabay. Sa luwas may nagpapabati partner, nakatutok. Fransya, maray na pagkahapon. Ay, masiram na hapon. Nagdadalanda siya partner ko niya na pagkahapon. Kumusta ka mo dyan sa luwas? Ayan, kumusta ka mo dyan? So mga nagpuproparasya dyan partner sa embarkadero, nagtuturo, nakaantabay man partner, nag-aabang, nabakasindaman partner sa Rosa Mangga na ngunyanin. 1,000 pesos. Ngunyan, mapili na kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner, 1,000 pesos. May bug na garapon, pasok na. Ayan, op, tumindog ka. Nagtago. Maputing gamot sa na partner sa nahiling ko. Oo. Ayan. Sige. Sa masunod partner, pabayliyon ta na yan. Iwawa mo na. I-recruit ta na duman sa malamig Iwawa mo na. Ayan. Okay. Mamundo ako partner. Nata. Dahil ko na dangog sutugtog na sa malamig. Uya na. Osi. Op! Ayun na yun eh. Dapat ka subago. Kalma lang kapatid. Kano na partner? Subukan mong makinig. Nag-iinit ka. Ano, pabalik kong ko ini sa garapon. Sabi niya, dae. Iyo, ibalik na sa garapon. 0963. Saga siya giraray. 0963. 0963. 708. 708. 88. 88. 66. Taga Kamalig. Saga, pigre-required may ka, tuumon mo ang step. Taga Kamalig. Ano partner? Okay ito sa imo. Si Shabit na kapili. Iyo. Si Bet na kapili. Saga da siya. Okay. Partner, si Bet kapili. Taga Kamalig. Oo. Harani ini duman kay Katilad. Katilad. Pwede. Ano yung partner kung kumusta ang buhay niya ngunyan? Si Bet kapili ko nagdadawag katabi simbagon mo sa imong telepono tay kaan sa muyang winner ning 1,000 pesos. Ay mga napagkahapon! Bet! Bet! Nagauno ka nga na! Nag-online class po. Nagkaklase ka pa, Bet? Po? Nagkaklase ka pa? Opo, first year college po. Saan? Saan ka nag-eskwela? Sa Daraga Community College Unong po. kurso mo, Bet? B.Ed po. Ayun, Bet. Education. Bet! Opo. Kilala mo ining nagapod sa imo? Opo, ano po, sa Tabang Ora mismo po. Ayan! Si sa ining sa kuyang gwapong ka-partner. Po? Si sa ining gwapo kong ka-partner. Nalipngan ko po sa ano po pangaran. May tama ka ang pangaran niyan, Mr. Nalipngan. Di ba ling malipngan? Di ba di? Basta aram niya partner, nasa Tabang Ora mismo. Di ba ling malipngan ang ngaran ko? Basta importante makatapos sa pang-eskwela si Bet. Natawagan niyo na po ako sa dati. Natawagan mi na ka dati tapos. Dahil mo na simbag. Tapos wala po kaya signal sa balay. Ay! Pero ako na ito. Yung 5K po yun. Ay,
Sayang, nakalampas. Anyway. O Bet, an importante Bet, mas kinalipngan mo ang ngaran ko, an importante makatapos ka kan pang-eskwela mo. Ayan. Payaba ka mo na mga estudyante ni Congressman Saldico. Correct. Saro ka mo sa mga permit igiisip ni Congressman Saldi kung paano ka mo magkatarabangan. Ninhuli ta kamong mga estudyanteng Bicolano i Bicolana an futuro kan Bicol. Correct. Ayan, Bet, kapilit tabi, congratulations. Ikaanang gana nin 1,000 pesos. Thank you po, thank you. 1,000 pesos! Ayan. Thank you po. Ano ang mensahe mo? mo kay Congressman Saldico? Gusto ko lang po magpasalamat. Lako lang tabang na po yan to para sa pang-load po, para sa online class. Thank you po. Ayan, Bet, may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong 1,000 pesos. Opo? Sige po, thank you po. Congratulations! Yan, bye-bye! Partner, Ayan, partner. paano man manggana so iba at saka ano ang dapat tunay na pangaran ng mga sa account nila. Sa mga estudyante man dyan or maski si Isay Tabi, ano man ang estado nindo sa buhay, kung gusto nindo manggana ng cash, kinakaipuan tabi nindong enot. Dangog tabi ka mo sa mechanics. I-like tabi ang samuyang official Facebook page, Action Co Center. Tapos ipaabot tabi ang sa indong komento, reaksyon, mensahe. Kung natatabi gusto nindong manggana, arog kay niyong kay Bet Kapili. Ikatulo tabi, ibugtakan sa indong telephone number, tanganing madali tabi kamong apudan. Ikaapat, magtag tabi kamo ning kapwa FB friends. The more, the better. Ikalima tabi, i-share ang samuyang live episode. Arog lang ka simple partner. Ayan na. Duman naman sa mga kababayan ta na may mga kahaputan legal, may mga pigi-isip ka budyan, mga problema, mapadapit sa mga mamanahon, mga hihirason, mga dainako ang benepisyo, o kung ano pa man. Nasa iling nindo, kaipuan nindo ang advice kay abogado. Dahil magduwa-duwa, magdigdi lang po sa Action Co Center. May available po kitang duwang mahiguson na abogado na mabuuton, si Congressman Jill Bungalon, saka si Congressman Attorney Ramiro Bores. Nagdidilang ang hila ko, partner. Dahil ka na talaga napupugulan pa. Basta yan, tabi yan sa muyang mga legal advisor. Mga legal advisor. Sa tuyang matitibay. Ng mga abogado tabi, si Attorney Jill Bungalon. Asin si Attorney Ramiro Bores Jr. Yan tabi Sinda po ang ang mapaliwanag sa indo dahil mas pinahiwas po ang pagtabang kang tabang ora mismo na igwang tabang legal yan sa Action Co Center. Correct, mga ka-action, 40 days before Christmas. Ano? 40 days na lang mga tuga, ang Pasko na. Ipinapaabot ko lang po sa mga ninong ko, sa mga ninang ko na mahiwason po ang sa kuyang bodega. Ayan. So mga ninong kuman, buda ninang ko nararayo, dahil ka mo problema na pasiring ka mo hindi. Uso na ngunyan ang GCash. In cash or in kind. Correct. Ayan. Dahil na po, dahil may pandemic, gabus po yan, akseptado. Correct. Ang importante, partner, feel the spirit of Christmas. 40 days to go, mga Share ka-action. the blessings, Pasko partner. na. Ayan. Merry Christmas, partner. Araw kay Congressman Saldico, si Congressman Saldico, araw daw Christmas. Oo. Para Kaya kay nga Congressman Saldico, araw-araw ay Pasko. Sa partner, ang buhay na Santa Claus. Yan. Para kay Congressman Saldico, walang petsa ang Pasko, hindi ural daw talaga. Iyon naman talaga, All partner. year round. Iyon naman talaga ang dapat, partner. Every day is Christmas. All year round. Partner, Okay. inabot na kita kan oras na nganing kitang paramiantras na magpaaram. Maraming salamat mga ka-aksyon kami sa indong nakairiba, dahil iba. Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia, mapasatuyang Siram Asin. Mabuhay! Maraming pagkahapon, Asin. Salamat! Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.